Inday Show! Oh my gosh, today naka-egg ko, wala nakaluto pa, pero I'm really excited kasi may na magluto. Oh. Okay, let's start. We're gonna do the white wine shrimp pasta. Sabi nila, mas masarap daw kapag may alak. Drink. But it's true. Pero hindi ibig sabihin nakakalasing yun. It just brings flavor. More flavor to the ulam. Okay? Let's do this. Ingredients that we need is shrimp, angel hair, garlic, red onion, cherry tomatoes, parmesan, chili flakes, butter, fresh parsley, cayenne, salt, olive oil, and white wine, preferably Sauvignon or Pinot. Okay, best friend, tayo na ay mag-chop. Chopping all the way. Kailangan natin ng garlic. Lululululu. Alam niyo, tagal na ako hindi kumain ng pasta. And now I'm really like super craving for pasta. Nagkalisod na si Inday. Siguro let's have like mahilig ba kayo sa garlic? Ako kasi mahilig ako sa garlic. Ito yung easy life. Ewan ko ha, pero ganyan din ba kayo? Parang mas gusto niyo yung luto sa bahay? Well, masarap to rin sa labas, pero minsan parang may hinahanap ka pa rin homemade. And lalo na kapag lagi ka kumakain sa labas, hinahanap-hanap mo yung mga bagay. Yan. Okay, so I'm just gonna get the peel and then we're gonna throw it away. Okay, dyan na mo lang muna yan para hindi tayo makalat sa ating mga gamit. You know? Because ako din pala ang maglilinis. Yes. Next is the onions. So, mas malasa ang red. I have nothing against of white. Yung white kasi is matamis. So, may mga dishes na bagay yung white. Kanang murag, hanapin mo mas spicy, mas ano. Pero may iba naman parang, ooh, I want this. So, imagine mo na lang, kung kakain ka ng pasta, gaano kanipis yung gusto mong onion, di ba? So, let's do the super nipis para yan. Tanggalin natin ang balat. Uy, wala ko naghilak. Hindi na ako umiyak. Napagod na siya, Day. Wala na siyang maiyak, Day. Uy, in fairness sa onion na to, hindi niya ako pinaiyak. Yeah, love it. Hinihinay, basig malibak. Oh, wala siya, Day. In fairness, mo na ilami. Mas madali kasi pag lahat na chop mo na, nagawa mo na yung mga bagay-bagay na natapos na ganun para mamaya pagluto hindi na tayo mahirapan, diba? So next is cherry tomatoes. How many tomatoes do you want? Since I'm gonna eat alone, siguro okay na tong 6. Kasi isa-slice pa natin yan. Sige. You know. Yan. Pero alam mo yung na-miss ko? Na-miss ko yung pamilya ko. Miss ko nung actually. I'm homesick. That's why I'm excited to go home. May ticket na ako. Next is, iniisip ko kasi yung iba, ipipil nila or mamaya na. Kasi pag makuha mo kasi yung balat, mas masarap. So now I'm boiling some water so that we can put the pasta first. So doon muna tayo. Isa-isa lang muna, ha? Okay, best friend, tingnan nyo. It's boiling. Time to put the angel hair. You know what? My mom doesn't like angel hair kasi manipis daw. Hindi niya nagustuhan yung texture. Pero ako, hindi ko alam. Lahat ng pasta kinakain ko kasi. Macaroni. Maski sa elbow pa yan. Let's do this. As I said, ako lang kakain. Putting oil.
And then salt. Uy, nag-moist. Okay, dili taganahan na ma-overcook ang pasta day. Kasi lulutuin pa natin siya ulit kasama yung tinimplahan. Gotcha! Gotcha! Okay. Diyan muna yan. Set aside. Because I need to take out the water. Kasi as a single living alone, you don't want to wash a lot of dishes. So, pwede mong gamitin na lang ito. Tanggalin mo na lang yung tubig. Let's be practical. So, next is, so magluto na ta dyan. Let's put the oil and the butter all together. Oh! Siguro mga yan. Gonna put the onions there. The garlic there. Oh my gosh. See that? And then, kailangan nila makuha na yung flavor. Aray, ha! Sakit ha! Sakit siya. Ayaw ka na nga mazagtan eh. Azinan. Azinan. Black pepper. Oh. Yeah. I love pepper. And then let's put some chili since I like maanghang. I know. And then I want to put cayenne kasi nakakapayat to eh. As in. So, hayaan nyo na ako. Dahil gusto kong pumayat. Pumayat! Ah! Uy, ang bango. Sana nandito kayo para maamoy nyo. Kabango-bango naman. At huwag niyong kalimutan ang white wine. Siguro mga 1/3 cup lang. Kasi, wow, bango. First time ko ta! I love first time. Uy, kuyawan yun. Expert. Expert yarn. Uy, bango nga, uy. Yan, kasi gusto ko makuha niyo lahat yung lasa, yung flavor, ganyan. Kasi iba pa rin yung parang masipsip ni shrimp. Tapos tatanggalin ko yung balat after nyan. Kasi we don't want na may balat. Iba pa rin kumain ng dire-diretso. Right? Totoo nga ang chismis na mas masarap may wine. It looks good. It looks good in the neighborhood. Tanggalin ko na. Ayaw ko ma-overcook kasi sasama ko pa yung pasta. Habang ano pala natin, let's peel konti lang kasi may ibang zest ang ang lemon. Huwag too much, baka masaasim masyado. Now you're talking. Na ko yung sauce kasi masarap talaga yung yung ulo, yung lasa ng ulo. 'Di ba? Mas maano kasi siya, parang may yung juice nito oh. Bakit kasi pinapahirapan ko sarili ko na pwede mo naman gumamit ng tong sus. Kalami. Kita ka anak dyan. Iba ang nagagawa. Uy, grabe na yan, day. Uy, day, i-make sure mo yung walang mabilin, day. Uy, kay makaulo ang presentation, yan na pa'y balat, day. Tang kag balat niya. Wala din uban tanan, tay. Uy, nagayaw-yaw, good ko.
Gayaw-yaw ka, Day? Yes, Day. Okay. Nakapilang ulo, Day. Instead na yung tanggal na ganit dapat. Hoy, hindi ka kasali. Sabi ko sa'yo, hindi ka nakasali eh. Pero masarap yan pag may sa timpla lang, tapos nakalin mo na lang. Okay, so let's put the pasta. Gosh. So, luto na siya. Pinagsasama ko na lang sila. You know. Uy. Kalamitan awon, Day. So excited. And I just can't hide it. Siyempre, kailangan mo itry. Doon mo malalaman kung anong kulang. Dami. Masyado naman dry. Sarap. Kulang pa ng asin. Wow. Yan lang masasabi ko. Okay na to. I-off ko na to. Lagyan na natin ng parsley. Off ko na. Grabe naman to. Ang sarap! There you go. Oh, looks so delicious. And now I can sprinkle it with Parmesan. Wow. Looks good. Pasensya na ang aking mga dyan, kay gutom na ko. So, unya na. Sayang ang white wine. Sabi nila, pag nabuksan na, hindi na siya pwede. Okay, tikman muna natin. Natikman ko na konti kanina, but iba pa rin yung ngayon. Kasi kakain na, oras na para kumain. Ito yung pinakaayaw ko pag mag-date ka. Kasi, alam mo yung feeling na, hello, hirap kumain kaya pag magpasta. It feels so refreshing. Sobrang sarap niya. Alam mo yung feeling mo walang MSG, walang sobrang healthy. Ganun yung feeling. Well, may butter naman, but just, malayo sa bitoka. Muni siya, yung mag-ikot-ikot ba? Ayan o. Ang sarap. Tama lang. Sarap. Sarap ng timpla ko. No doubt. I'm really sure that if you're gonna do this, like pang date, iba. Iba talaga pag may lasang lemon zest, yung lemon peel na ginrate, tapos may white wine. Tapos inumin mo na yung natira. Kasi sayang eh. Mapapanis kasi yan eh. Anyway, if you want more videos na cooking videos, I'm making my fixed schedule every Monday. Pero pag hindi cooking, pwede rin nag-food trip ako sa labas. So, either way, it's still food cooking. Thank you, Bisprin, for watching. And I am very 100% confident na masarapan kayo nito. Like, whew, fasya. Lame kaayo. Bye! Salamat kayo.